Higit sa 1,000 residente mula sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur na ang mga bahay ay napinsala nung super bagyong Uwan noong nakarang taon ang nakatanggap ng cash assistance. Kabilang sina Nanay Maricel Isidro at Nanay Bergilda Valencia na parehong partially damaged ang mga bahay dahil sa matinding pananalasa ng bagyo sa nakatanggap ng ayuda. Maluhaluang nagkwento sa news team sina Nanay Maricel at Nanay Bergilda dahil sa kanilang mga naranasan ng bagyong Uwan. Ayon sa kanila, malaking tulong ang natanggap na tulong sa kanilang tuluyang pagbangon sa epekto ng bagyo. Pasalamat po talaga. Sobra. Kahit sabing ganito lang, kahit ano lang, kahit 5,000, salamat na po talaga yun. Sobra na talaga. Makakabili ka na ng bigas, makakabili ka pa ng pang-ulam. Basta malaking tulong na po yan. Malaking tulong po sa mga taga-Camarines, yung mga families. Malaking tulong. Ayon kay Governor El Rey Villaperte, malaking tulong na tanggap na cash assistance ng higit na apektado ng bagyo upang makabangon ang mga pamilyang nawala ng kabuhayan at nasiraan ng tahanan dulot ng pananalasa ng bagyo. Dagdag pa niya, tuloy-tuloy ang tulong na direktang makakarating sa mga benepisyaryo. Itong tulong na binibigyan natin, na 1 linggo na po tayo tuloy-tuloy hanggang next week, buong probinsya, nabibigyan po tayo ng calamity assistance. Yung mga tinamaan ng last typhoon, no, na partially damaged, totally damaged. Yung sa mga partially damaged, 5,000 plus ang amount, totally damaged 10,000. Malaking bagay po yan na makabangon sila. No? Although na-delay talaga dahil may sistema po on DSWD, ang importante nakaabot po yan. Sam Alano, CSN.